Yo, dahil may update na naman kaya simulan na nating himay-himayin to. Sa hero adjustments muna tayo magsisimula. Hindi ko na isasama yung kay Vexana, Faramis at Leomord kasi bala ko silang gawa ng full analysis. Eto na naman yung scam sa balance update daw ni Muntun pero buff talaga. Ninerf kasi yung passive ni Xavier, pinababa yung additional damage na bigay nito sa mga skills niya. Pero kapalit niyan, pinataas naman yung damage scaling sa magic power ng mga skills niya, especially yung skill 1 niya na may napakaiksing cooldown. Kaya mag-expect na kayo ng mas halimaw na Savior ngayon sa late game. Napaka-interesting naman yung nangyaring adjustment kay Gord. Kasi pinababa yung damage niya in general pero kapalit niyan pinatulin yung damage interval ng mga skills niya na nagre-trigger din ng passive niya. Kaya parang tabla lang, 'di ba? Actually, hindi kasi sa Mobile Legends, pag mas matulin mong kayang patayin yung kalaban, mas mahihirapan silang mag-react sa plano mo. Kaya decent buff to. Lalo na't nilipat din yung slow nung ulti niya sa passive niya. Kaya ngayon, hindi lang yung ulti mo yung nakaka-slow. Pwede na tong matrigger ng skill 1, skill 2 at ng basic attack mo. Buti naman napuna na din ni Munto na yung Lunox na dapat pinagsasagot sa tank meta ngayon, bitin yung damage sa mga tank. Kaya this time, in-adjust yung damage ng skill 2 niya. Pinababa yung damage scaling nito sa magic power pero tumaas naman yung damage scaling nito sa max HP ng target niya. Kaya pwede nating sabihin na bawasan ng konti yung pagiging item dependent niya pag high HP yung target niya. Buff naman kay Terizla, hindi na nakakancel ngayon ng CC yung skill 2 niya. Pera lang sa suppression syempre. Pero napakagandang balance adjustment ito lalong-lalo na sa rank game na normal lang makalane ka ng Pakito, Tamus o kaya Ruby sa XP lane. Pinataas din yung late game base damage ng ulti niya at bukod pa dyan mas lumagkit na slow ng skill 2 at ulti na so-so lang naman. Ang magandang buff na nakuha niya ay kahit papano lumayo yung casting range at tumulin yung casting speed ng ulti niya. Medyo may kabagalan kasi talaga to, siguro gumaan na yung hawak na martilyo ni Terizla. Grabing nerf naman kay Julian kasi okay lang naman na binawasan yung spell vamp niya. Kaso pati yung lifesteal efficiency ng skill 2 niya binawasan din. Yun na nga lang yung purpose nun para sana pang outplay ni nerf pa. Binawasan din yung initial attack damage nung enhanced skill 3 niya. Medyo so-so na adjustment lang din naman to. Yung skill 2 nerf talaga yung pinakamasakit dito kasi medyo na limit ng nerf na to yung options mo pagdating sa combo. Nerf din kay Akai, pinatagal yung cooldown at pinababa yung damage ng ulti niya na hindi naman sobrang big deal kasi isang beses ka lang naman talaga nag-ulti sa clash. Ang medyo big deal tingin ko ay yung nerf sa passive niya. Kasi pinababa din yung scaling ng damage bonus at shield bonus based sa max HP niya. Alam ko 1% lang yan pero dahil tank si Akai, normal lang na malaki talaga yung max HP niya. Kaya medyo malaking bawas to. Sa rank game okay lang to pero sa competitive scene, ang magiging deciding factor na lang siguro dito kung makikita pa natin siya sa MPL ay kung magiging malaking impact to sa jungle clear time niya pag naka Demon Slayer siya. Minor nerf naman para kay Link kasi pinababa yung damage ng skill 2 niya. Sakto to kasi nafo-force yung mga Link main ngayon na mag 4 blades para ma-refresh yung skill 1 nila. Decent nerf pero malakas pa rin si Link kasi wala namang binago sa mechanics ng passive niya. Nabuff naman si Pakito kasi pinataas yung physical attack bonus ng skill 2 nito. Malaking tulong to sa clear time ng mga nagja-jungle Pakito kasi ito yung main damage nila. Ito nga pala yung raffle natin today. Kung bago ka lang sa channel natin, namimigay ako ng epic skin, emote, name change card at saka starlight kada mag-upload ako ng video. Ang kailangan nyo lang gawin ay mag-subscribe, i-like tong video to at mag-share ka ng tips or experience mo na connected sa topic natin. Para to sa mga subscriber natin na nag-uumpisa pa lang at gusto pang matuto. Lahat ng comments dito ira-raffle ko sa susunod na video. Ito na muna yung raffle natin ngayon. Ang mapapanalunan mo ay
PM mo lang yung Facebook page natin para sa premyo mo. Good luck sa susunod na raffle. Minor buff naman kay Nana, mas lumayo yung casting range ng skill 1 niya at mas tumulin din yung pabalik nito. Pero kapalit nito, pinaiksi naman yung casting range ng skill 2 niya. Tapos inoptimize naman yung ulti niya, pinaiksi yung delay ng unang pop-print pero medyo pinatagal ng konti yung interval nung susunod dito. Kaya parang mas madaling ilagan yung ulti ni Nana ngayon. Minor pa sa minor buff yung nakuha ni Edith. Binigyan lang siya ng konting defense at konting damage. Pero syempre, kulang pa rin to para makabalik sa meta si Edith kasi sobrang laki nung binawas na base stat boost sa ulti nito. Grabing buff naman yung nakuha ni Louie. Mapapabili ka talaga ng collector skin kasi binawasan ng 5 segundo yung cooldown ng ulti niya. Yun lang, bye. Minor nerf naman kay Iritel. Binawasan yung attack route niya na balance lang para sa akin kasi nakita nyo naman dun sa Iritel analysis natin kung paano pumunit yung Iri ni Lemon sa MSC. Kaya yung gantong nerf hindi siya masyadong ramdam. Buff din kay Jawhead, pinataas yung damage ng skill 1 niya na pabor sa mga mahilig mag-Jawhead jungler kasi mas tutulin na naman yung clear time nila. Pinataas din yung base damage ng skill 1 ni Nathan pero ang bottom lane dito, ang tagal pa rin ng cooldown ng ulti niya. Kaya medyo hirap pa rin siya makapasok sa meta. Yun na lang muna sa ngayon. Susunod natin dito yung analysis sa battlefield adjustments at saka dun sa mga na-revamp na hero. Tapos balik na ulit tayo sa analysis ng MSC. Salamat sa panonood.